hindi naman po siya nababahala. Dahil alam po niya na wala siyang ginawa na impeachable offense na maaari masabi na siya ay dapat managot. Alam po niya, muli, siya naman ay nagtatrabaho nung naaayon sa konstitusyon at naaayon sa batas. So kumpiyansa siya na hindi lilipad ang nasabing complaint? Yes, kumpiyansa siya dahil wala siyang ginawang mali. Thank you. Salamat! Hindi naman po siya nababahala. Dahil alam po niya na wala siyang ginawa na impeachable offense na maaari masabi na siya ay dapat managot. Alam po niya, muli, siya naman ay nagtatrabaho nung naaayon sa konstitusyon at naaayon sa batas. So kumpiyansa siya na hindi lilipad ang nasabing complaint? Yes, kumpiyansa siya dahil wala siyang ginawang mali. Thank you. Salamat! Alas 7:39 na. Kumpiyansa siya dahil wala siyang ginawang mali. Dong, na ako'y gisend diya dong sa ato nga kan. Nada dong. Sa atong GC murag sa newsroom man siguro na, no? Matod pa ni Auntie Claire, wala na balaka mga igalas PBBM kay wala man siya gihimo. Sumpayan na to, no? Kay basig mo yung bias man sa katropang aral dili. No? Sumpayan na to, may igala kay mo. Pag mayungon ka nga, wala man siya gihimo, awa nagilaing gihimo may igalang presidente. Natuog ra gyud pansitan ang presidente. Dili. Matod ba ni Auntie Claire, wala man siya gihimong dautan o wala siya gihimong impeachable. Okay. Alright. Ang isa sa ground karon sa impeachment, drama man ni Odili, mga igala. For the sake of discussion. Ang isa, mga igala, karon ka-contention or argumento or tawagan ni kaso, mga igala, nga gi-appeal diya sa impeachment, mauni, mga katropa. Nga si Pangulong Bongbong Marcos napakyas, mga igala, sa pagpugong sa korupsyon. Mga katropa, gumikan kay gipirmahan niya, no, gipirmahan niya ang national budget sa 2025 ato mga igala, no? Luyo pa man mga igsoon nga dunay mga panawagan nga dili pirmahan, gumikan kay dunay mga blanco, mga kaigsuunan nga mga item. No, dunay mga unprogrammed appropriation, dunay mga insertion. And human niya kinapirmahan mga igala, even the former President Rodrigo Duterte, no? Niingon ni ini mga higala nga grabe ang 2025 budget, sakto gyud kuan. Grabe gyud naay adunay mga blanco pero gipasagdan gipirmahan sa pangulo. Gipangayuan og reaksyon ng pangulo. Gibarugan niya mga higala nga wa siya gihimong mali. Okay? Matod pa niya bakakon si Duterte. Sige dong, palihog ko dong. Thank you, sir, regarding sa allegation po ni former President Duterte regarding sa blank item. He's lying. He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a GAA without with a blank. He's lying. He's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang GAA nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung gastos, ano yung pondo. So, it's a lie. I was watching the news earlier today and people were saying it's 4,000 pages. Paano namin ibubusisiin yan? Ang ganito, para titignan namin isa-isa. Hindi na lang. Meron namang kopya that's available on the website of DBM. Tignan ninyo, huwag na ninyo busisihin isa-isa. Hanapin nyo yung sinasabi nila na blank check. Tignan ninyo kung meron kahit isa para mapatunayan na tama ang sinasabi ko kasi nungalingan yan. That's my reaction. Okay, so, tama. Okay na dong. Bullseye! Kasinungalingan yan. Okay. Bakakon ko no mga higala si Duterte. Mo ningon ni Marcos nga noong pirmahan ang national budget sa 2025 mga higala. This is an old video by the way, basig mo tuong bago na. Old video na. No, mga katropa, na-retrieve lang ako. Bakakon ko no mga higala, gumikan kay walay blanco sa national budget. Okay? Siyempre walay blanco dito sa NEP. Note ha, ang atong national budget muagi permiro NEP. Gika na sa iya. That's the President's budget. NEP, National Expenditure Program. O buhato na mga higala sa DBM, Department of Budget and Management. And where is Pangandaman right now? Amina Pangandaman, where are you?
Di ba? Ipangsanggi niya. Nganong nangasanggi man? Gumikan kay, naalagi mga kahiwian, naalagi ng lusod kunuhay. Di ba? Karon, padayon na to. NEP. Siyempre, dito sa NEP, mga igala, okay makita insertion diha. Ang insertion na hitabo, pag-agis Congress, mga igala. Tinuod man na. Pero, diri palang daan, aron nga safety tong ilang allocables, mga igala, sa NEP palang daan, sa National Expenditure Program palang daan, naghatag nag-wishlist. Mao bito nang nanggawas ng Cabral Files. Unsa may naas Cabral Files, allocables na, mga higala. And what is allocables? Ang allocables, wa pa na, mga higala, pangalan sa proyekto. That allocables kani. You can allocate that unsa imong gusto, mga igsoon. Wala pa na pangalan mo na ginapasabot sa una, mga higala. Blanco na. Naik pundo. Allocables kani siya. Sabutable, may gala, pangalan pa lang. No? Allocables, you can allocate that. Okay, asa may gusto nimo, karsada ba? No, asa gusto nimo, flood control ba? O, ikaw na depende nimo, congressman, asa gusto nimo? Because that is allocables. Okay, you can kuanda. Pwede na nimo, imo na lang niya, pasikot-sikot niya, usao nimo na. Bahala ka. Oh, mo na mga igalay pasabot. Og na-discoveryhan na mo na rason nga gihisgutan na karon, mga higala. Mo na rason nganong nigawas no mga higalang PCIJ report, di ba? No katong Philippine Center for Investigative Journalism nga kini mga higalang ginatawag nga Cabral Files, no? Mga allocables. O dito na-discoveryhan nga ang pinakadako nga allocables within the span of 3 years, mga higala, 2022 to 2025, mga higala, Sandro Marcos nakakuha may galag 1 trillion.